EDSA, kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ay, teka lang. Mukhang malalim na naman ang iniisip mo, Boards, ah. Ano na naman yan? Okay. Parating na ang in-order mo sa Shopee. Ang problema mo, wala kang pambayad. Huwag kang mag-alala. Pareho tayo. Sa akin din parating din sa Lazada. Pambihira. Hoy, wag kasi kayo order ng order kung wala kayong pambayad. Pambihira na. Oras natin mga kabisyo sa buong Kapulan. We got 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Ang bilis ng oras, ano? Patapos na pala tayo. But anyways, mga kabisyo, big shoutout sa lahat po ng mga nakatutok sa atin dyan. Sa mga nasa kahabaan pa rin nag-EDSA. Magandang gabi sa inyo. Sa lahat po ng mga Grab drivers, mga sirs, maraming salamat. Grab on! Eto na. Eto na ang ating huling issue na lologican. Kaya huwag na nating patagalin to. Pag-usapan na natin to. Good dila na si Boy Dila. Nagsorry na. Nasira niya daw kasi ang imahe ng San Juan City. Iniharap po ni San Juan City Mayor Francis Zamora sa media si Lexter Castro alias Boy Dila. Ayan. Oo, at syempre sinabi ni Mayor na pinagsabihan niya na daw si Boy Dila at hinimok itong magsagawa ng public apology sa lahat ng mga na-offend sa kanyang ginawa. At yun nga, humingi naman ng tawad sa publiko si Boy Dila dahil sa kanyang inasal at naging emosyonal si Boy Dila dahil nakaramdam umano siya ng labis na takot. Oh no! Dahil sa banta sa kanyang buhay at pati na rin na sa pamilya niya ay nadadamay na rin. At hinikayat niya rin din yung rider na binasa at nilitawan niya ng dila na sana ay magkadilaan sila. Hindi, na sana magkita daw sila para magkaayos na. Handa rin daw siyang bigyan ng helmet at kapote ito. Oh no! Eto na! Hinihintay na namin bala! Logican na natin to! Ay, sige, ano pang hinihintay mo? Banatan mo na! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Ito na nga yung sinasabi ko na basic, aabangan natin na hihingi ng sorry. 'Di ba? Si Boy Dila. Kaya 'di ba nangyari? Kailangan pa bang i-memorize yan? Dahil mga kabisyo, ito real talk po ito. Dahil po ang mga mayayabang na tao ay talagang ibabagsak yan, 'di ba? 'Di ba yan yung sinabi ko nung nakaraan? Nagbahagi pa nga ako sa inyo ng Bible verse na sinasabi ng Biblia sa Kawikaan 16. Talatang 18, ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan, which nangyari sa kanya. Diba? Pati yung pamilya niya nadamay. At ang nagmamataas ay ibabagsak. Ayan na nga nangyari. Yan po ay patunay na totoo po yung salita ng Diyos. Yung mga nakasulat po sa Bible ay hindi po basta-basta sa mga spiritual lang yan. Actually po, ang nakasulat sa Bible, ang dami pong logic dyan eh. Now, mga kabisyo, ito, logican po natin, di ba? Maaring naging maamo at humingi na ng tawad si Boy Dila matapos magyabang sa kanyang mga maling ginawa dahil sa pagtanggap ng kanyang pagkakamali at tunay na pagsisisi. Baka rin kasi naapektuhan siya ng kanyang konsensya at may mga tao sa paligid niya na nag-udyok sa kanya na magbago at itama ang kanyang mga pagkakamali. Minsan kasi nagagamit din ni Lord yung mga pagkakamali natin para makita natin ang mga dapat baguhin sa sarili natin. Parang ikaw, di ba, Boards? Di ba dati tang babaero siya?
O anong nangyari sa kanya, Tang? Ay, muntik na kasing kupitin ng misis niya yung John niya, kaya nagbago na siya. Ayan! Kasi! Ay, nako! Got it, time to say goodbye. Bilis ng oras, mga kabisyo. Gotta say goodbye. Thank you so much. Ang tabayanan, susunod na po, Uncle Totoy Bato sa programang Totoy na Lab. Ito pa si Diego Bandido. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!